Ting inin ni. Kamata namin nga ni. Sige, mata tulog. Ginoo ko kadugayan. Muna taglawas og kanggaruan. Punta muna ako dito sa kusina, mag-video-video muna ako dito. Marami ang mga nag-request sa akin, magtagalog ako pag mag-istorya. So I just wanted to tell everyone, every time I see it, I do it. Kaya dito muna tayo, kaya mag-vlog muna tayo para siyempre makakitaan yung iba. Nakadakop ka yung ano kahapon. Yung giwahig namin yung floor mat. Ganito yon. Maraming mga uhipan dyan sa ilalim ng floor mat ninyo. Suggestion ko kung wala kayong magawa sa bahay, wahingon mo yung ano mo, yung floor mat. O kabon mo yung floor mat, makikitaan mo doon, nagkamang-kamang ang uhipan. Para challenging ang kinabuhi nyo. Magdakpanay mo og uhipan. Kung sa Tagalog pa, maglaro-laro kayo ng uhipan doon. Yung ano ba, yung centipede, yung napakaraming tiil na ano, nung ok-ok na maraming tiil. Mataas ang kanyang ano, crossbreed sa bitin, ok-ok. Uhipan. Ganun yung ano niya. Dito kami ngayon, muna ako, magtingin ako sa pinirito. Napadakop kasi kami ng ano kagahapon ng ilaga. Gitagag sa iring. Isda. Ing-inin ni gitangag ni sa iring. Mapasalamat tayo minsan sa iring natin kasi pag maglakaw-lakaw yung iring ninyo, makabot yan sa mga silingan, makagawas yan, magtangag-tangag ng pinirito. Mabuti sana kung ganito ang iring ninyo, ang nadakpan na pinirito, wala pa na prito. Aksong kabalaka ang silingan. Ang ganito yon, ing-inin ni. Ngayon, may sudan na kami. Sinusugo ko yung iring namin. Nasabi ko, Mingkay, magpunta ka doon sa silingan. Sipat-sipat sa dito sa silingan. Pag makitaan mo yung silingan, gumawas ng balay, gumawas na tangaga din ang isda, kaya itong iprito. Kaya ganito, may sudan na kami. Mapupuslan talaga yung iring. Yun ang isda. Kaya nagpasalamat kami sa iring namin. Bahalag kagiron og naong tumong iring. Gikan na ba siyang baba ng pinirito? Ang giinit man, mamatay ang kagawaan ni kay giinit. Ayun nagpinirito kami. Yan ang ulam namin ngayon kasi kapoy na kaayo. Mamaya, yung sabi ko sa inyo, yung inuukab mo yung ano, nagtuwad-tuwad no, mama mo na nagsigbin. Straight na makiglawas mo nagbani saging. Ing-inin ni, yung nadakpan nyo na uhipan, masabi ko lang, ano mo yon, prito mo yon para challenging ang kinabuhi, hindi puro reklamo. Magkalot kayo ng ano. Sa next vlog natin, turuan ko kayo kung paano makakuha og wate. Nagkatilo na magwate nga spaghetti.